Excited na ba kayong makahanap ng perfect na motor para sa inyo? Alam kong maraming choices at baka nakakalito kung saan magsisimula. Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga essential na tips para makahanap kayo ng tamang motor na nababagay sa inyong pangangailangan. Ang unang hakbang sa pagpili ng motor ay alamin ang layunin mo. Ang bawat klase ng motor ay may kanya-kanyang gamit at benefits. Kaya't mahalaga na malaman mo kung ano ang pinaka-naaayon sa pangangailangan mo. Kung ang hanap mo na motor ay magaan, madaling imaneho, at matipid sa gasolina, perfect na perfect sa inyo ang scooter. Ideal ito para sa mga city rides, mabilis ang maneuver, at madali ring i-park kahit saan. Kung ikaw naman ay naghahanap ng motor na comfortable sa malalayong biyahe, ang bagay sa iyo ay ang cruiser. Kung mahilig ka naman sa mabilisang takbo at aggressive riding style, pwedeng mong subukan ng sports bike. Pero tandaan, kailangan din ng disiplina at sapat na experience para makontrol ito ng maayos. Kung ikaw naman ay isang adventurer at mahilig mag-explore sa labas ng kalsada, adventure bike o dual sport bike ang bagay para sa iyo. Ang ganitong klase ng motor ay versatile. Kayang-kaya nitong mag-handle ng iba't ibang uri ng terrain, mapa-aspalto man o lupa. Kapag natukoy mo na kung anong klase ng motor ang bagay sa iyong lifestyle, ang susunod mong dapat i-consider ay kung paano ito babagay sa iyong katawan, particularly sa iyong height and weight. Ito ay para masiguradong may control ka kapag kailangan mong huminto. Mas magaan din dalhin ang motor na hindi mo kailangang i-balance ng husto dahil abot lang ng paa mo ang lupa. Mas magaan ang pagmamaneho kapag tama ang sukat ng motor sa katawan mo. Tiyakin mo rin kaya mong buhatin ang bigat ng motor, lalo na kapag nakatukod ka para iwas disgrasya. Isa sa mga pinakamahalagang aspect sa pagpili ng motor ay ang engine size o displacement. Kadalasan sinasabi na mas malaki, mas maganda. Pero hindi ito palaging totoo, lalo na para sa mga baguhang riders. Ang tamang sukat ng makina ay depende sa iyong experience at comfort level. Para sa mga newbie riders natin, ang pagpili ng mas maliit na displacement dahil mas manageable ito, mas magaan at hindi nakakatakot gamitin lalo na kung baguhan ka pa lang sa pagmamotor. Hindi naman kailangan agad ng higher displacement motorcycle para masiyahan sa pagmamotor. Ang mahalaga ay comfortable ka at confident kang kontrolin ang motor mo at mas matipid pagdating sa gas consumption. On the other hand, ang mga higher displacement motorcycle ay nagbibigay ng mas malaking power at speed pero nangangailangan din ito ng mas mataas na skill level. Kung baguhan ka pa lang sa pagmamotor, mainam na magsimula ka sa mas maliit at mag-upgrade ka na lang kapag handa ka na. Siyempre, hindi mawawala sa dapat isipin ay ang budget. Pero hindi lang sa pagbili ng motor. Isaalang-alang mo rin ang maintenance, insurance at iba pang gastos na kasama sa pagmamay-ari ng motor. Mas mura ang presyo ng mga smaller displacement bike. Mas mababa ang gas consumption, mas mura rin ang mga pyesa at hindi ganoon kalaki ang gastusin sa regular na maintenance. Mas mababa rin ang insurance cost kapag ang motor mo ay mas maliit ang engine. Kung ang hanap mo naman ay matipid at practical na motor, maaaring mas bagay sa iyo ang scooter o underbone. Pero kung willing ka namang mag-invest sa mas malalaking motor, siguraduhin mo lang na handa ka rin sa mas malaking gastos. Isa sa mga dapat mo ring isaalang-alang ay ang safety features ng iyong motor. Mahalagang may mga safety features ang motor na pipiliin mo. Ang ABS o anti-lock braking system ay isang mahalagang feature na maaaring makatulong sa iyo sa mga biglaang pagpreno sa daan. Nakakatulong din ito para hindi mag-lock ang gulong kapag nagpreno ka, lalo na sa mga madudulas na kalsada. May mga motor din na may traction control feature na nakakatulong para maiwasan ang wheel slip, lalo na sa mga cornering on wet conditions. Sa ibang modern bikes, may iba't ibang riding modes na pwedeng i-adjust depende sa kondisyon ng kalsada at experience level mo. Mas safe at mas makakapag-adjust ka depende sa sitwasyon ng daan. Kung beginner ka pa lang, mas mabuting mag-invest sa mga motor na may ganitong mga features para mas siguradong ligtas ka at comfortable ang inyong pagmumotor. Tandaan, hindi lang performance ang mahalaga, safety ang dapat unahin, lalo na kapag bago ka pa lang sa mundo ng pagmamotor. At syempre, huwag kakalimutan ang pag-test
ride bago ka magdesisyon na bumili ng motor. Kahit gaano pa kaganda ang specs at features ng iyong motor, iba pa rin kapag actual mo nang nasubukan ang mga ito. At ayan na nga mga Kamoto Asia, sana ay nakatulong sa inyo ang mga tips natin sa pagpili ng tamang motor para sa mga beginners. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmumotor. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod naming video.